Isang magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Brother Alvin Barcelona at kayo po ay manonood ng The Feast video. Ang The Feast po ay isang pagtitipon ng The Light of Jesus Family na pinasimulan ni Brother Bo Sanchez. Ito po'y nagaganap sa lahat ng sulok ng bansa at sa buong mundo kung saan tayo nagtitipon sa pangalan ni Jesus at nakakaranas ng pag-ibig, ng pag-asa at pagpapalalim ng ating pananampalataya na maaari nyo rin gawin pagkatapos yung manood, pagbabahagi nyo sa inyong mga kasama at pagsasabuhay ng inyong mga maririnig. Simulan na po natin ang ating feast sa pamamagitan ng ating paboritong panalangin, ang novena to God's love. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sa araw na ito, tinatanggap ko ang lahat ng pag-ibig ng Diyos para sa akin. Sa araw na ito, ako'y nagbubukas sa hindi masukat, walang hanggan at nag-uumapaw na kasaganaan ng Diyos sa buong sangnilikha. Sa araw na ito, ako'y nagbubukas sa biyaya, kagalingan at himala ng Diyos. Sa araw na ito, ako'y nagbubukas sa salita ng Diyos upang ako'y maging kahalintulad ni Jesus araw-araw. Sa araw na ito, aking itinatanghal na ako ay mahal ng Diyos, na ako ay lingkod ng Diyos, ako ay makapangyarihang kampyon ng Diyos, at dahil ako ay pinagpapala ko ang mundo sa ngalan ni Jesus. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Isang magandang araw sa ating lahat. Alvin Barcelona para sa ating Feast at Home, Feast Light Taglish shortened version. At sa panimula ng isang bagong series na pinamagatan nating Side A, Side B, Grace and Mercy in the Midst of Differences. At sa pagpapatuloy ng lessons and inspiration from the Book of Matthew. Ang Talk1 natin ay pinamagatang Severed Head, Hungry Crowd. Pag-usapan pa natin higit mamaya yan. Gusto ko muna kasing sabihin sa inyo kung gaano kahusay ni Matthew na ipakilala si Jesus as the new Moses. Maaaring walang kahulugan sa atin yan. Pero tandaan nyo, ang main audience ni Matthew ay mga Hudyo, mga maka-Moses. Kaya pinapakita ni Matthew na si Jesus ang bagong Moises. Kahit nga sa pagkakahati-hati ng kanyang panunulat ay pinattern niya sa parang 5 books ni Moses, yung Torah, yung Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, and Deuteronomy. Kay Matthew naman, he chunked it into 5 parts. Sermon on the Mount, Sermon on the Mount in Action, Response to Jesus, Expectations for God's Kingdom, and Clash of Kingdoms. Kaya din Side A at Side B ang title natin ay dahil dalawahan ng kwentong ating palaging tatalakayin. Na akala mo sa una walang kinalaman, pero madidiscover natin masusi pala silang magkaugnay. Pero yung mga millennial baka hindi makarelate dun sa background na cassette tape na Side A, Side B. Lalo na kapag pinakita mo yung lapis tsaka isang cassette tape. Ano kinalaman yung dalawang yan? Tanong nyo na lang sa mga tatay at nanay ninyo. Ang ating big message for this talk is this: come and eat. Marami kasi nagugutom ngayon, pero hindi gutom sa sikmura lamang. Gutom sa tunay na kahulugan at kaligayahan ng buhay. Kaya tayo nang basahin at makinig sa salita ng Diyos. Thy is a lamp unto my feet and a light unto my path. For Herod had arrested and imprisoned John as a favor to his wife Herodias, the former wife of Herod's brother Philip. John had been telling Herod, "It is against God's law for you to marry her." Herod wanted to kill John, but he was afraid of a riot because all the people believed John was a prophet. But at a birthday party for Herod, Herodias' daughter performed a dance that greatly pleased him. So he promised with a vow to give her anything she wanted. At her mother's urging, the girl said, "I want the head of John the Baptist on a tray." Then the king regretted what he had said, but because of the vow he had made in front of his guests, he issued the necessary orders. So John was beheaded in prison, and his head was brought on a tray and given to the girl, who took it to her mother. Later, John's disciples came for his body and buried it.
Then they went and told Jesus what had happened. Napakakarumal-dumal at sukdulang kasamaan ang kwentong ito. Para mo pugutan ng ulo ang isang tao, higit sa lahat, isang propeta. Minsan nang sinabi ni Jesus, the greatest prophet. At para lang sa isang sayaw, para lang sa isang party. Nakakatakot. Pero alam nyo, talagang ganyan ang kasalanan. Warning, evil numbs your conscience. Pag ang talagang buhay mo ay tuloy-tuloy ng kasamaan, abay, parang baliwala na sa iyo magpapatay ng tao para lang sa kasiyahan at para lang sa kahilingan ng isang sayaw, mananayaw. Pero nakakalungkot, hanggang ngayon nangyayari yan. Hindi man yung pagpapapugot ng ulo, pero may mga taong para sa sarili ng kapakanan, hinahayaang magdusa o mamatay ang marami. Pero higit sa lahat, ang kwentong ito, lubusang kinalungkot ng Panginoong Jesus. Pinsan niya si John. Forerunner pa si John ng Mesiyas. Hindi ba? Siya yung naghanda ng daraanan ng Mesiyas. At higit sa lahat, mahal niya si John. Kaya ang susunod na kwento natin ay tungkol dito. Muli, awitan natin ang salita ng Diyos. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Ang susunod na kwento sa verse 13 ay ganito na ang nangyari. As soon as Jesus heard the news, he left in a boat to a remote area to be alone. Labis talaga niyang dinamdam, kaya gusto niyang mapag-isa. Sinabi na sa kanyang mga alagad, sumakay tayo ng bangka at ako'y mapag-iisa. Pero sa remote place, isisingit ko ito dahil kita niyo ulit ang ginagawa ni Matthew. Remote place, ilang, pwedeng disyerto o wilderness. At alam natin ang susunod na mangyayari dito Magpaparami ng tinapay si Jesus at magpapakain sa libu-libong mga tao. Teka, mamaya natin pag-uusapan yan. Pero may naalala kayo nangyari ganyan sa Old Testament? Sa disyerto, nagutom ang mga tao, at bumagsak ang tinapay mula sa langit, mana, sa intercession, sa dasal ni Moses. Yan ang pinapakita ni Matthew. Si Jesus ang bagong Moses. At hindi lang yung Moses, He is God. Siya mismo ang magpaparami ng tinapay para mapakain ang libu-libong mga tao. Pero tandaan nyo, ang una talagang plano ni Jesus ay mapag-isa at magluksa sa kanyang kalungkutan. Pero hindi ganun na nangyari. Dahil sa verse 13, the crowds heard where he was headed and followed on foot from many towns. Sikat na ang Panginoon Jesus, kaya kumalat ang balita na pupunta siya sa lugar na yon. Abay, libo-libo na ang nauna. Kaya pagbaba nila ng bangka, ayun ang nangyari. Nakita niya, dami ng tao. Verse 14, Jesus saw the huge crowd as he stepped from the boat, and he had compassion on them and healed their sick. Alam niyo ibig sabihin ng compassion? Com plus passion. Pero ibig sabihin ng com ay with, at passion ay to suffer. So Jesus wanted to suffer with the people. Teka, ano na nga ang nangyari? Di ba si Jesus nga ang suffering? Jesus nga ang may pain dahil namatay nga si Juan na mahal niya, na pinsan niya. Pero imbis na yung pain niya ang kanyang naramdaman, naramdaman niya yung naawa siya sa mga tao, sinundan siya. Kaya imbis na umiwas o paalisin, abay, he ministered to them. Katunayan, yung mga alagad niya, napaka-natural ng reaction. Sa verse 15, that evening, nagagabi na the disciples came to him and said, "This is a remote place. It's already getting late. Send the crowds away so they can go to the villages and buy food for themselves." Natural na reaction yun. Hindi naman madamot yung mga alagad. In fact, baka nga inisip na yung mga libu-libong tao na wala sila makakainan dito, ilang ito, walang tindahan dito, pauwiin mo na sila. Kung meron man tayong baon, sa atin lang kulang pa ito. Ganyan naman tayo, hindi ba? Pag may humingi ng tulong, sa amin nga, kulang lang ito. Parang natural reaction natin. Pero nalimutan natin na hindi lang tayo nag-rely sa ating sariling kakayanan, sa ating sariling resources. Sa kamay ng Diyos, kapag ito'y iyong inialay sa Kanya, may himalang magaganap. Mapapakain mo ang lahat. Kaya anong sagot ni Jesus? That isn't necessary. You feed them. At nangyari na nga isa sa pinaka-popular na himala ng Panginoon. 17 to 21. We have only 5 loaves and bread and 2 fish. They answered,
Bring them here, Jesus said. Then he told the people to sit down on the grass. Jesus took the 5 loaves and 2 fish, looked up toward heaven, blessed them, broke the loaves into pieces, gave the bread to the disciples, who distributed it to the people. They all ate as much as they wanted, and afterward the disciples picked up 12 baskets of leftovers. About 5,000 men were fed that day, in addition to all the women and children. Again, kilalang itong himala ng Panginoon na nakapagpakain ng marami. Pero higit pa yan, mas malalim pa ang sinasabi sa ating mensahe nito. Dahil iuugnay natin ito ngayon sa unang kwento, sa pamamagitan ng mga tanong. Unang tanong, who is your king? Kasi kung mapapansin nyo, pag pinagdugtong mo yung dalawang kwento, King 1, si Herod, isang haring makasarili. King 2, yung sa pangalawang kwento, King Jesus. Na imbis na ang sarili niya, ang isipin niya, nalulungkot siya, nasaktan siya, nakita niya ang mga tao. And he ministered to them, healed their sick and fed them. King, in the first story, pinapugot pa ang ulo ni Juan Bautista. Para lang hindi mabawi yung kanyang baluktot na prinsipyo na salita. At yung mag-ina naman, gustong gumanti kay Juan Bautista dahil pinagbabawalan yung kanyang pakikisama ni Herodias at pagsasama ni Herod. Kanya-kanyang interest. Kaya itong haring ito, sariling interest at interest lang ng mga kasama niya doon. Kahit pa ikamatay o ipapatay ang isang taong inosente, ang isang dakilang propeta. Pero ang Panginoong Jesus, hindi inisip ang sarili. Ang inisip ay iba. Kahit pa ang sarili niya ang pagpira-pirasuhin. Dahil itong multiplication of bread ay pagpapakita na ito ng gagawin kay Jesus. The multiplication story is Eucharistic. Una sa lahat, ang katawan talaga ni Jesus ay pagpipira-pirasuhin, meaning it will be broken. Kailan lang? We commemorated Holy Week. Yan ang nangyari when He died on the cross, when He was tortured, so that He offered His life to all. Pero yan ay uulit-ulitin natin sa alaala dahil siya mismo ang nagsabi dun sa Last Supper. Do this in memory of me. Pinagpiraso niya ang tinapay. He blessed it first. Ayan yun nangyari dito sa kwento. He blessed the bread, broke it, and gave it away. At kailan nangyayari yan? Sa banal na misa. Yan ang nangyayari. When we bless the bread, we break it and give it away. Kaya question number 2, what party will we join? Yung party ba ni Herod? Na panay sariling agenda ang isusulong mo at maghahawa ka sa inyong kapangyarihan at impluensya kahit na ikahirap at ikamatay ng maraming tao? Sabi ko sa inyo, hanggang ngayon, nangyayari yan Nakakalungkot, ang daming namamatay sa pandemyang ito, pero maraming mga kumikita pa dahil dito. Dahil sila sa kanilang posisyon o impluensya. Pero kung sa party ka ni Jesus, kung iisipin mo, ay yung nangangailangan, mga mahihirap, mga may sakit, mga makasalanan. Yun ang iyong tutugunan ng pangangailangan. Yun ang iyong paglilingkuran. Kaya nga, yung third question, will you sacrifice everything? Kasi naalala nyo, ang sagot ng mga alagad, we only have 5 loaves of bread and 2 fish. They just stated the fact. Sa atin lang, kulang pa ito. Pero anong sabi ng Panginoong Jesus? Isakripisyo niyan. Baon nila yun Sa isang version naman, galing sa bata, pero pinabigay pa rin sa lahat. Kaya kapatid, anong sinasabi dito? Kung ang niisip mo ay hindi sarili mo, at handa mo pang ibigay ang meron ka, hindi mo matatalo ang Diyos sa pagbibigay. Ano nangyari dun sa himala? Napakain nila ang 5,000 lalaki lang nga yun Kung bibilangin mo pa yung babae at yung mga bata, higit kumulang mga 10,000 hanggang 12,000 siguro yun. At ito pa nangyari. Sumobra pa ng 12 baskets. Ilan yung mga alagad? Di ba 12? O di, if they held on to the 5 loaves and 2 fish, hindi magkakasya 12. Hati-hati sila doon. Pati si Jesus, hati-hati. Mga buntot, ulo. Pero dahil they were willing to give what they had, nakakain ng lahat, bumalik pa sa kanila tagi-isang basket. Kaya yan ang sinasabi sa atin Magbigay ka sa Panginoon at babalik sa iyo, siksik, liglig at umaapaw. Kaya ito yung question 4. Will you give what is given to you? Ang nangyari kasi, di ba? He gave the bread to the disciples
who distributed it to the people. Binigay niya sa mga alagad yung tinapay, binigay sa kanya, binalik niya sa kanila, pero hindi para sa kanila, para ipamahagi. At huwag kang matakot. Kapag binigyan ka ng Panginoong Hesus ng biyaya, huwag kang matakot itong ibahagi. Dahil uulitin ko sa inyo, you can never outdo God in His generosity. Jesus wants to use you as His distribution method to bless you so that you can bless others. But make no mistake about it, you will be the one who will be blessed even more. Kaya yung final question natin, again, are you hungry? Gutom ka ba? Simple ang sagot. Come to Jesus. He will feed you. He will bless you. But remember again the message. When you receive His blessing, when you receive His feeding, it is to bless and to feed others. And that's where the true miracle happens. God bless us all. Tayo'y manalangin. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mahal naming Ama sa Langit, kami po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa isa na namang pagkakataon na kami muling iyong tinipon, tinawag upang makinig sa iyong salita at mabigyan muli ng pag-asa ng buhay. Ipinapanalangin ko ang mga kapatid ko ngayong natitipon sa The Feast na ito sa pamamagitan ng panonood ng feast video. Itinataas natin ang kanilang mga panalangin, ang kanilang mga pangarap sa kanilang pamilya, sa kanilang pinagkakakitaan, sa kanilang mga hanap buhay, sa kanilang kalusugan, at sa lahat pang kanilang ipinagdadasal sa iyo. Punong-puno ng pananampalataya at paniniwala na ito ay ipagkakaloob mo sa iyong tamang panahon at tamang pamamaraan. At nawa, patuloy ang aking mga kapatid na magtipon-tipon sa iyong pangalan at lalong mabago ang kanilang mga buhay. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Muli, maraming salamat po sa inyong panonood at huwag niyong kalimutan na bumalik muli sa susunod na linggo at magtipon sa feast video at siguradong mayroong magandang mangyayari sa inyong lahat. God bless you. Mayroong magandang mangyayari sa'yo sa piling ng dakilang pag-ibig.